Hi guys, how are you all? For today's vlog, ituturo ko sa inyo, I will teach you how to fix the battery of your iPhone 7 Plus or any iPhones that you have. Actually, in my own experience guys, basing in my own experience. By the way, my phone is an iPhone 7 Plus here. Based on my own experience, I have already tried the 5 steps, 7 steps that was given already in YouTube. Some of the YouTuber also, like you need to off some apps that is draining the battery, turn off some like locations and other things na ito turn off ninyo sa phone para yung mga ano na nag-consume ng battery na ito turn off nyo. I have already tried it, but anyway, in my own experience, since my phone is the health capacity of my phone is 50%. So dapat pala kapag yung maximum capacity niya ay aabot na ng below 80%, dapat you need to change the battery. Or instead, magsasuffer kayo just like what I have experienced. So, ang masasabi ko sa inyo guys, all you need to do is kapag ano na talaga, it's keep on draining na talaga, kahit mga 2 minutes na gamit ninyo ay ma-off na yung battery, i-ano nyo na lang guys, bumili na lang kayo ng bagong battery. Kasi wala na talaga yan, sira na yan, at saka you will just be exhausted for that because hindi nyo na siya magagamit ng husto kasi sobrang ano na talaga, mahahassle na kayo sa kaka-charge ng battery. Kaya sa akin, nag-decide na lang talaga ako na mag-replace ng battery kahit na medyo nalakihan ako sa sa singil ng nag-replace. Pero okay lang naman. Actually, ang battery talaga niya ay nasa 700 pesos lang. Kaso, ang nabayaran ko lahat sa pag-change ng battery is 2,000 pesos. Kasi nahirapan sila na magtanggal ng mga twerka dito. Yung bolt dito na maliliit. Dito kasi nila i-open eh. So, nahirapan sila. Kaya sinabi nila na 2,000 na lang kasi ang tigas daw at saka hindi masyadong hindi nila naghanap pa sila ng gamit para matanggal lang yung bolt. Tsaka for me okay lang naman, at least na na replace na, okay na ngayon ang aking battery. I get 100% now. Yan yung battery charge ko, 100% na siya. So ayun guys, so I will show you on how they replace my iPhone 7 Plus battery. So here it goes. Sa akong Wala ko. Ilan lang ni? Hotspot mo. Ayan na, mamanit ka na dito. Ano ba? mga phone. Pilit lang yun. Ayun nga, naginagagat yun.
Yan, ha? Ah. Naman to yung pork. Okay lang. Yes, ma'am. Salamat. Nauna gitaon siya. Hmm? Nauna gitaon. Natagalan na ako dahil dito. Oh. Sira yung ano mo. Dumating na si Fred. Wala pa, bukas pa yun. Ang unit ray, ipauna niya. Babay naman nila. Hindi pa sure.